So, ayun na nga no. What's up guys? DIY Scoot. So, meron tayong epektus na dumating galing LAZADA. So, bali yung ating epektus ay ito ay pa-Father's Day ng ating butihing may bahay. Sana all! So, shout out sa mga tatay dyan na nakatanggap ng mga pyesa galing sa kanilang mga asawa. So, yun nga no. So, sa video ito, ang last video natin ay ilalagay ko yung mga nagpapa-shoutout do sa comment section na hindi ko na na-shoutout. Bola lang yan. And then, yun na nga no. Binabati ko ang lahat ng mga ama, butihing ama, single na ama, at mga inang naging ama na Happy Father's Day. Belated na pala. Dahil today is June 24 na. So, yung ating epektus dumating ng June 23 kay LAZADA. So, yung pinagbilan ko ay yung napakabait na seller. Sana all! Ilalagay ko siya dito sa screen and then sa description below din. So, ito yung ating binili. Ang binili natin ay tatanggalin na natin yung ating stock side mirror. So, papalitan na lang natin siya ng front mirror. So, ang binili natin ay isang set na ito. Nmax. Ito yung full bracket. And then, ito yung ating side mirror. Long stem yung pinili ko. Dahil, kahit na nilipat natin ang mirror natin sa una, syempre, mirror yan, may purpose yan. Hindi yan basta lang parang design lang sa unahan. Hindi totoo yan. So, nabili ko yung pyesa ng 1,600. Ito yung full bracket 1,600 plus shipping fee. Then, ang include nito ay teka, tingnan natin kung anong kasama nito. Ang include ay so ito yung ating full bracket. Full bracket ang binili ko dahil mas matibay kasi to dahil buo siya, hindi yung kalahati lang yung nakadikit. May support siya sa gitna. And napakakapal at napakabigat. Tapos ito yung lagayan. Parang pa ganyan siya. Yan, pag ganyan yung itsura niya. Dito yung ating side mirror. Doon ilalagay. Ito yung mga tornilyo. And then, may free tayo. Napakabait na seller. Binigyan niya tayo ng libreng ganto. Sana all! Ito ay nilalagay din sa side mirror do sa original. Pwede nyo siyang kabitan ng mga clamp type na cellphone holder. Ito. Previous lang to ni sir, ni ma'am. Doon sa ating binilhan na online shop sa LAZADA. And sa 1.6, ito ang kasama niya. Mirror delete. Pwede kang mamili ng iba't ibang kulay dyan. Black, silver, tsaka gold. So, ito lang pinili ko, gold. Para ang theme ng ating motor ay red gold. So, ito yung kasama dito sa bracket. And ito naman yung ating side mirror. So, ito. Long stem side mirror. As I've said earlier, dahil nga gusto ko pa rin may makikita ako sa likod kahit na nakaganto tayo sa unahan. So, ito yata yung adjacent. Itong stem. Itong tornilyong to.
So, ito lahat ay 1.6. So, yun na. So, sa pagtatanggal, ang una natin tatanggalin ay yung windshield at saka yung yung ating tawag dun, yung tinanggal uli natin ito. Yan, dahil papalitan natin yung parang pinaka-bracket ng tornilyuhan niya sa loob nitong malalaking bolts na to. So 14mm ang gagamitin dito. So alisin na muna natin yun. So ito yung tatanggalin natin. Yung parang holder niya sa gitna nung ating mirror ng tornilyo. Papalitan natin siya nung malalaking 14. So ito yung ipapalit natin. Kung mapapansin nyo, may butas din siya sa gitna na parang kapares doon. Tapos may kasama siyang lock nut. So alisin lang natin yun. So gagamit tayo ng dalawang 14mm. Isang pangontra at isang panlock. So yun, okay na. Babalik na uli natin yung kaninang fairings.
Tapos na-assemble natin yung ating side mirror. Ikakabit na natin siya sa full bracket. So ito na siya, kinabit na natin. Yan. So yung alin lang, tapos yan. So ikakabit muna para hindi tayo mahirapan mamaya sa pagdukot-dukot ng paglalak. So may isang problema sa pagkakabit ng bracket. Kakabit natin to. Tapos yung pinagtanggalan natin dun sa loob, kinabit ko siya dito. Para yung ating windshield ay may lock. Pag tinorilyo mo, malalak ulit siya. Yung rubber na inalis natin dun sa loob. Tapos dito, may problema siya. Teka lang. So yung pre-washer, masyado siyang maliliit kumpara dun sa butas na pagkakabitan. So lumulusot yung tornilyo. So gumawa muna ako ng remedyo. Naghanap muna ako ng washer ng aparehas nito na mas malapad. Ito. So kung ang washer nyo ay ganito kaliit, kailangan nyo magpalit ng gantong mas malapad. Pero parehas sila ng butas. So yung ganto ko ay 2 piraso lang. Dahil hindi naman ako makakaalis na. Gusto ko rin itong tapusin. Then, ito muna yung isang paremedyo. Kasukat lang din siya. Ito yung sa airbox. Lock ng airbox. Ng gano'n ng mga sporty. Makikita nyo yan. So bali 3. Then yung isa, lalak na lang natin itong maliliit. So papalitan ko na lang siya bukas. So gusto ko lang matapos yung ating DIY. So naghanap lang ako ng mga nakatago dyan. Sinukat ko na naman siya, pasok naman. So kakabit na natin. Tsaka pala, 2 yung kasama niya pa ang sobrang tornilyo. So sinukat ko naman yung thread, parehas naman. And sinukat ko yung lalim nila doon. Parehas naman sila nga abot, parehas din sila maglalak. So ito na lang gagamitin ko. So sa pagkakabit ng bracket ng mirror, bigat ng bracket itong square, may pattern yan. Yan. So yan yung magkatapat. So ayun na, nag-okay na. So pansamantala lang yan dahil naka black windshield naman tayo, hindi naman siya kita. So kung magki-clear windshield ka, make sure na palitan mo na yun ng mga washer. Kasi makikita siya, medyo hindi magandang tingnan, ano. So yan naman ay pansamantala lang. Aalisin ko pa rin yan at papalitan. So kakabit na natin yung ating windshield.
So ayan na, tapos na ang ating front side mirror at ang ating full bracket holder. So huwag na natin alisin, dami na nating side mirror, hindi na tayo mahuli ng LTO. So next ay alisin na natin yung ating side mirror sa una. Tsaka ko na ito ilalagay kapag meron ng CP holder. So yun na mga paps and moms, nakatapos na tayo ng isang DIY. And naway marami kayong natutunan sa ating DIY na ito. And so ito ating DIY para lang sa mga newbies. And again, maraming salamat sa panonood, at kung bago ka lang sa aking channel, please like and subscribe sa aking YouTube channel para lagi kang updated sa mga ating DIY. So again, this is DIY Scoot. Maraming salamat sa panonood. Ciao!